Hindi, kukuha ko ano, magkano ko trabaho sa inyo. Gano'n ulit doon? Ang plus yun, di ba? 4 plus, 4 3. Ang mayroon pa siya ganun. Sabi, nalasa ko yun. Eh, sabi ni tatay, huwag na raw kami ano, pabata ko na raw yung motor. Sabi ko, hindi ba nakakahulog? Matanda, sayang yun. Papabata ko Pero, tapos ay, kukuha kami ng 4 wheels. mas mahal ang ulit yan. Dalawa kami ng kapatid ko. 10 years, 10 years, dahil 10 years. 5 years yan. Hindi, ang maximum yung 10 years ko pa yata yun. Yun yan? Oo. Kasi may nababasa ako sa Facebook. Hindi ko alam kung yan. Tanong yung kontrata